Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Sa linya si Direktora Irene Dumlao ng DSWD. Magandang umaga, Direktora Irene. Magandang umaga. Narinig niyo ba yung kausap ko, ma'am? Si katukayo ninyo, ma'am Irene din ng Dasmariñas, at sinasabi ro sa kanya ng mga Black Purok leader, hindi ka kasama dahil wala kang pamilya, single ka. Eh, tama ho ba yun, Director Irene? Well, Sir Erwin, nabanggit nga po natin na nasa diskresyon ng local government unit yung pagtukoy doon sa mga individual o mga pamilya na makakatanggap na itong ayuda. Dahil sila po yung nakakakilala doon sa kanila pong mga nasasakupan, they use the list provided by DSWD as reference. Napakahalaga po na mabanggit na dapat bigyan natin ng prioridad yung mga kabilang sa low income sector. Kasama na dyan yung mga individuals living alone, nakasama sa vulnerable community or mga vulnerable population, mga solo parents o mga PWDs. Kung kaya nga po, kung itong individual na interview nyo earlier, Sir Erwin, ay natukoy naman ng LGU na siya ay lubos na nangangailangan kabilang sa low income sector, then dapat siya po ay natukoy. Ngayon, kung hindi po siya naipabilang doon sa listahan, maaari po siyang magreklamo doon sa Grievance and Appeals Committee ng lokal na pamahalaan. Yan po pinangungunahan ng butihing mayor para yung kanyang reklamo ay agad pong matugunan. Kasi ang sinasabi naman din nila sa barangay, Ma'am Irene, ito para magkalinawan ho tayo at marami ho nakikinig sa atin ngayon. Ang sinasabi ng barangay, hindi naman kasalanan yan. Listahan niya ng DSWD sa SAP. Eh hindi naman ho lahat ng tao sa barangay nakakatanggap ng SAP, Ma'am Irene. Ano ho ang sagot niyo rito? Yes, Sir Erwin. Yun nga po ang ipinapaliwanag natin. Yung pong basehan ng LGUs na listahan from the DSWD, yung binanggit nyo po, no, na SAP list. Yan ay batayan lamang po. Reference lang yan ng mga local government units. They still have that discretion to identify or prioritize other members of the community. So what you're saying, nasa barangay kung dadagdagan nila yung listahan. Tama po. Kasi alam nila kung sino-sino ang mga tao doon na mga mahihirap sa kanilang barangay. Ma'am Irene, tama? Yes, Sir Erwin. Meron pong discretion ang lokal na pamahalaan sa pagtukoy at pag-validate ng mga individual na mabibigyan po ng tulong. Alright. Ngayon po, pinanood ko po kasi yung pong naging story nyo po regarding a particular LGU na na-mention ata ng barangay leader na galing sa DSWD yung listahan. Yes po, galing sa DSWD yung listahan. Pero po Sir Erwin, nakikot ako, payroll na po kasi yung nagiging basehan ng barangay leader. And that payroll already came or emanated from the local social welfare development office. So napaka-importante po na kung hindi po kayo napabilang dun sa payroll, isanggunin nyo po yan dun sa inyong local social welfare development officer or dun nga po sa Grievance and Appeals Committee. Tapos, from there, ilalapit naman ng CSWD sa inyo para maidagdag sila sa listahan. Ganun po ba, Ma'am Irene? Ay, hindi na po kinakailangan yon, Sir Erwin. From the level of the local government unit, pwede na po nilang aksyonan. Kung after their validation, nakita na, okay, sila po ay karapat-dapat na papabilang, then isasama po yan ang LGU doon sa payroll. Ito tuloy ang naririnig ko, ma'am. Sabi nga ng barangay, kung dadagdag pa yan, kulang na dahil hindi naman na kasama, enough lang yung binadalang budget ng DSWD sa amin, dito sa LGU. Paano ho ito? Okay, unang-una, let's correct, no? The budget did not come from the DSWD. Diretso pong ibinabayan ng DPM sa mga local government units. Ayun, oo. And pangalawa po, syempre meron listahan na reference, kaya nga po nang nabanggit ko. But then again, may discretion ng LGU to include additional beneficiaries based on their assessment. Ngayon, kung hindi po napabilang, pwede po tayong magreklamo doon sa Grievance and Appeals Committee. Sir Erwin, no, gusto ko lang pong i-take itong opportunity na ito go ahead. na i-mention na
magkaiba po yung Local Social Welfare Development Office o Ayun. yung DSWDO Oo. sa DSWD National Agency. Oo. Dahil batay po doon sa Local Government Code of 1991 na devolve po yung social welfare services. So maaari po na ang tinutukoy ng ating mga barangay officials ay yung pong Local Social Welfare Development Officer. Ayun, mabuti na banggit ho ninyo yan kasi ma'am, marami ako nakakausap dahil nakikita rin mga naka-best din, nakalagay social welfare o city social welfare or municipal MSWD. Alam niya dahil MSWD, akala nila branch ninyo or mga tauhan ninyo sa munisipyo or sa lungsod. Kaya hindi nila alam na ito pala ay under na kay mayor at hindi na under sa DSWD. Tama po kayo, Sir Erwin. Kaya napakahalaga rin na ma-define natin or ma-distinguish para po alam ng ating mga kababayan kung kanino po lalapit o isasangguni yung kanila pong reklamo o hinaing. Very well said, ma'am. Loud and clear. Maraming salamat, Direktora Irene Dumlao, DSWD spokesperson. Magandang umaga po. Stay safe and healthy, Ma'am Irene. Maraming salamat po, Sir Erwin, sa pagkakataon muli na ibinigay po ninyo sa DSWD. Mag-ingat din po kayo. Thank you po. And mabuhay po. Undersecretary Martin Dino, ang Undersecretary for Barangay Affairs ng DILG. Magandang umaga po, Yusek Dino, sir. Good morning, Idol Erwin, at sa lahat na nakikinig ngayon dito sa ating programa. Okay. Kasi po, sir, ito natalakay lang dahil mga kababayan natin ay parang mga hilong-talilong na. Hindi nila alam kung ano nang nangyayari. Pagpunta ho nila pipila, wala pala sila sa listahan. Sasabihin ng CSWD, listahan ito ng sasabihin ng barangay, listahan ito ng DSWD. Pag akyat naman nila doon, sabing ganoon, bigay lang naman ito ng barangay. Kagaya ho ngayon, kausap ko lang yung tiga DSWD, si Yusek, si Director Irene Dumlao, ang sinasabi niya, ang listahan naman na yan, galing naman sa LGU yan, di naman sa amin yan. Galing na yan sa barangay. So, sino ba talaga ang dapat saan po ba talaga dapat dito ang aayos ng problema? Sino? Yusek. Sa katunayan, magkasama kami ni Secretary Bautista nung nag-visit kami dito sa payoff sa Manila. Opo. Alam mo yung listahan na yan, ang pinanggalingan kasi niyan, yung unang first runs. Opo. Na kung saan ang sabi nga dyan, yung 2015, yung 2015 kasi na yun, hindi ba, yun yung magulong during the time kulang. ng administration. Opo. Tapos ang ginawa dyan, nung time na binigay sa DSWD, yung first trans, yung unang-una, binigay sa kanila, at saka second trans. Sa kanila pinagkatiwala yan. Ang ginawa ng DSWD, dahil wala silang listahan, nakipag-coordinate sila. Tama yung sinabi ni Miss Dumlao na ang nag-arrange yan ay ang syudad at saka munisipyo. Ito ngayon yung tinatawag na Social Welfare Office ng kanya-kanyang syudad at munisipyo. Ngayon, nung nag-ayos sila ng listahan, pumunta ngayon sila sa barangay. Alimbawa, kung ang beneficiaryo ng barangay ay 100, nagbigay lamang sila ng 50% o 60%. Ang tawag doon yung social amelioration card. Yan ang pinamigay ngayon ni Kapitan. At saka kasama ngayon, yung pinamigay ni Kapitan, binigay niya pa yan sa mga kagawad niya kasi may mga area. So, dito ito yung pinagtulungan na i-validate. Ang nag-validate dito yung binigay nila sa barangay ay ang Social Welfare Office at saka DSWD ng kanya-kanyang lugar. Ngayon, dun sa na-validate na yon, meron pang na-disqualify. So ngayon, problema na naman ni Kapitan dahil unang-una, yung binigay sa kanyang 60%, 100%, yung 40% na yon kulang na. Ngayon, ang ginawa ng ibang syudad dyan, in-augment. Tapos, hindi ba nagtagal ka Erwin, tumagal na mahigit 1 buwan? Yes. Dahil ang nag-prepare niyan ay ang city at municipality. Yun ang sinasabi ko noon. Yung listahan na yan. Tapos ngayon, ginawan niya ng payroll. Ang ginawa lang ng barangay dyan, naglagay ng lamesa, naglagay ng silya, tapos sila lang yung nag-ayos. Pero ang nagpamigay
o ang nag-distribute ng pera niyan ang mga City Treasurer's Office. Ayun. City Oo. Treasurer's Office. So hindi dapat sisihin din ng mga tao ang barangay kasi Hindi. sa city at munisipyo pala ang problema. Syudad at munisipyo, noong ko pa sinasabi yan at sisi sila ng sisi sa barangay. Ang barangay, ang ginawa lang ng barangay dyan, naglagay ng lamesa, inayos ang venue, naglagay ng upuan, at ang nakaupo dyan ay ang mga tiga City Treasurer at office. Opo. Kasama ang mga yung local social welfare at saka yung mga tiga DSWD. Ngayon, eto na. Ang gumawa na naman ng payroll ngayon, itong ang tawag nila pala dito ngayon ay ECQ Financial Assistance, hindi na Social Amelioration. Ito ngayon, hindi na dumaan sa DSWD. From DBM, diniretso ang pera sa mga treasurer's office ng mga syudad at munisipyo under dito si tinatawag na Greater Metro Manila na mga aayudahan. Opo. Okay, ngayon, yan, for the first time, naglagay sila ng grievance committee. Oo. Lahat ng mga hindi makakatanggap, lahat ng mga doon ka magrereklamo. Oo. Ngayon, ang diyan, ang sasagot dapat diyan, sino ang gumawa ng payroll? Oo. Ang gumawa ng payroll ay ang City Treasurer at Municipal Treasurer's Office. Kaya dapat sila managot diyan. So walang sinabit na listahan nila yan, hindi listahan ni Kapitan. walang sinabit na pangalan ang barangay sa munisipyo? Is that what you're saying, Yusek? Walang sinabit ngayon, ha? Today, ito yung tinatawag na ECQ ayuda, yung bali social amelioration trust ngayon. Walang sinabit ngayon. Oo. Ang mga kapitan. Oo. Yun lang listahan na ginawa ng City Treasurer at Municipal Treasurer's Office yan. Kaya walang saan ang galing yung listahan na yon ng hawak ng city at municipal treasurer? Saan galing yon? Doon sa pinanggalingan ng First Trans. Yung Nako. galing din sa yung nung last year. DSWD. Yung kombinasyon ng DSWD, Social Welfare's Office at saka yung sinabit ng barangay nung first and second trans. Oh nako, kaya Yan ang pala. galing yan. Ayun. Mababago pa ko kaya ito, marerectify pa kaya ito. Yung ginawa nila na yung sinabi nila na merong ngayong merong grievance. Tignan natin kung halimbawa merong mga qualified doon kasi kamukha ng ginawa ni Mayor Olivares. Opo. Yung mga hindi na makakatanggap ngayon, parang may standby siya para dun sa kasi kung natatandaan mo, dinagdagan pa dati natin, di ba? Dahil ang daming umangal. Kaya ngayon, pati middle class nung time na yon, nagpadagdag si Presidente. Ayun. Yan ang problema na ngayon ng DSWD dahil sa kanila ang pera during that time. Okay. Yusek Martin Dino, DILG, Yusek for Barangay Affairs. Sir, maraming salamat po. Magandang umaga. Ingat po kayo. Ingat po. Thank you. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.